Siya na bahala. Bale, adjust. Sabi ko ha, mandar mi mensahe. Mandar mi mensahe. Dala-dala na po nila ang maleta ni Mami Cookie, mga amigo. Kita niyo po. At si Mami Cookie po ay uuwi na papuntang Espanya. Hindi na kaya siya pwedeng tigilan. Ayan na siya. Asa na ang Africana at taga-Espanya. Pinakain. Anong pinakainin mo? Amir. Ice candy. Pero lagi nakatabi si Balong niya. So ayun na po. Kumis na si Mami Cookie. Pwede yun. Wala lang. Sa bulak. Legit kasi din na wala. Hola. Buenas. Hola, buenas. Good evening. Good evening. Ayan, wala naman. So, andito po tayo sa airport, mga amigo, at ihatid na po natin si Mami Cookie. Ginabi na po kami. Tama ba? Terminal ba siya? Saan ba yung Mami Cookie doon dito bilet eh? Ayan. Maganda siguro kung umasap tayo dito kung paano gagawin natin. Oo nga eh. Igagahit lang natin. Sabihin mo, igagahit lang. Double check natin, no, sir? Yung Terminal 1. Ito, passport, esta, no? Pasaporte, bilete. Yung mga Terminal 1 ba? Tama naman. Atras. Atras. So... Tama ba? Ano, kayo Terminal 1. Terminal 1. T1. T1, alas 3, ano pa? 3:55 pa. 3:55, alas 3 siguro Alas 5 3. di madrugada. Falta po ko alas 4. Ay, magtanong na lang tayo. Magtanong tayo, paano gagawin? Maganda magtanong tayo kung po pwedeng magpapa-assist. Halika, tanong tayo. Oo nga eh. Kasi alam ko hindi tayo pwedeng pumasok dyan eh. Ganon. Kasi hindi... Magtanong tayo. Saan ba? Di ba pwede magpa-assist? Alam ko pwede magpa-assist eh, no? Oo. Alas 11. Alas 10 ko rin. Anong oras mga 12:30? Anong oras na ba? 10:45. 10:45. Tagal pa. Ayaw daw pag-grabar. No, yun ang grabar ko na esto. No, yun ang grabar ko na esto. Yun ang pwede entrar dentro, por eso. Yun ang pwede entrar dentro. Hindi kasi pwede pumasok. Yun ang pwede entrar dentro. So, ang mangyayari po kasi mga amigo ay i-wheelchair po namin si Mami Cookie. Yun po, i-wheelchair namin si Mami Cookie para, di ba? To sentar aquí hasta avión. Sí, para ay una, yo en serio. To sentar aquí hasta avión, después quiere chico acompañar tú. Porque tú no hablas inglés. Más me acompañar. En serio. Sí, ya de seguridad. Sí, ya de seguridad. Oh. Sí, también tiene acompañar. Después conectar ahí, directamente dito. Ganyan. Sí, es alas 12:30. Sí. Muy bien. Sí. Eso acompañar, dar esto pasaporte. Ajá. Kaya sabi ko, sí, más mejor. Pero ¿quién lo ha propuesto? ¿Ah? ¿Quién lo ha dicho? Ella, yo iba a preguntar, hay gente aquí para acompañar tú, porque tú no hablas inglés, tú no hablas mi lenguaje. Después, porque cuando tú no acompañar, tú puedes preguntar, pero no saber. No voy a saber. No vas a saber. Más mejor sentar aquí después hasta avión. Pero qué bien. Sí, bien, es la verdad. Pero tú no vas a estar. Sí, yun ang grabar. Sabi ko, Mami Cookie, gagamit siya nito, wheelchair. Tapos hanggang sa may ako ng aeroplano, iyahatid si Mami Cookie.
para hindi siya mawala kasi hindi siya marunong mag-English, hindi siya marunong mag-Tagalog. So sabi ni ate, yun daw pinakamaganda. So sabi ko, babayaran na lang o bibigyan na lang natin. Wala naman daw bayad, pero bibigyan na lang natin yung as a tip. Oo. Mabibigyan na lang tayo sa magtutulong kay Mami Cookie. Medyo maaga pa po kasi mga 10:40 pa po mga amigo. So, ayun. To aquí hasta Shanghai. No, hay mucho. Aquí hasta Shanghai, no? ¿Cuánto hora? 3 horas. 3 horas. 3 horas. 3 hours hanggang Shanghai. Tapos, Shanghai, to esperar 5 oras. 5 hours maghihintay si Mami Cookie doon. Tapos, Shanghai hasta Espanya. Madrid, no? Madrid, 10 oras. O 10 hours. So, de medicina, tú puedes tomar cuando esto está en avión. China. No. Ayun. Mag-antay muna tayo. Vamos a esperar ahí. So, mag-aantay pa lang po tayo mga amigo dito kasi alas 12:30 pa. So, sinasabi ko na kay Mami Cookie kung ano yung gagawin niya. So, mas maganda po yung naka-wheelchair po si Mami Cookie. Kala nang una, binibiro ko siya. Binibiro ko siya na mag-wheelchair siya. Ano mas maganda? Balik mo tayo sa sakyan? Oo, no pues. Balik mo tayo sa sakyan, doon tayo sa may... 1:30. 1:30, vamos a sentar ahí. Después vamos a sentar. Matagal pa. Ajá. Pero yo, en serio, ha? Tú sentar esto. Es lo que tú me dices, broma de tus bromas. No, yun na broma. Yun na sa broma. Akala ni Mami Cookie, nagjo-joke lang ako na mag-wheelchair siya. Yun ang pinakamagandang gawin. Mag-wheelchair siya hanggang siya ay makapasok sa eroplano. So, ibabalik muna namin yung mga gamit ni Mami Cookie. Kailangan isaratan siya. I-close mo siya. Tapos open. Akala ni Mami Cookie, nagjo-joke ako sa kanya. Sí, está bien. Solo tú sentar, después hay gente así. Hay gente para acompañar hasta avión. Ajá, hasta avión. Solo tú dará tu pasaporte y también de billete nada más. Tarjeta de embarque, ¿no? ¿Qué tarjeta? Sí, tarjeta, esto. ¿Tarjeta de banque? No, tarjeta de banque no quiere. No, no hace falta. No hace falta. Ahora solo bilete. Billete y pasaporte nada más. Dos. Entonces, no dar tu tarjeta de banque, no. No lo tengo billete. Sí, todo billete. Sabi ni Mami Cookie yung kanya daw bank yung ATM daw niya. Ya está mi número de Silvia dentro. Silvia de dentro va a coger es aquí. Él acompañar tú para coger Silvia de bank de ano. Después cuando tú estás en avión, hay gente decir, eso tu Silvia. Así. Umpizar, entrar dentro, después cuando abrir, coger de esto. Tarjeta de silla. Después, él acompaña, él decir todos. Solo tú sentar. Solo dar de pasaporte y billete nada más. Sabi ko kay Mami Cookie, may tutulong sa kanya dito para makuha boarding boarding pass niya. Tapos hanggang sa na. So okay pala 'yon. Hanggang sa airport, hanggang sa eroplano, hasta avión. Hasta avión tú levantar, después entrar así. Tú puedes sentar así. Sí. Ajá. Sí, más mejor. Bien. Tú no andar. Tú no preguntar, no. Solo pasaporte y billete nada más. Ayun. Gusto ni Mami Cookie yun. Di ba? Gusto ni Mami Cookie yun. Ganon ang mangyayari. Matalino nga naman. Hindi na kailangan ng hindi na kailangan magtanong-tanong, punta lang siya doon, tapos naka-wheelchair siya. Merong tutulong sa kanya hanggang sa eroplano. Okay na, maganda. Kaso medyo maaga pa po mga amigo. Maaga pa. At napaaga po ang luwas namin. Umalis kasi kami
alas 4:30, mga 4:30. Alas 3 pa na madaling araw yung biyahe niya. Pero mga alas 12:30 dapat pwede na siya pumasok dito. So ayun po mga amigo, antay lang po tayo. Hindi makapaniwala na, kala niloloko ko siya. Kala ginojoke ko na siya ay magwi-wheelchair. Tawa siya ng tawa. So ayun po mga amigo, bumalik na po kami. Alas 12:41 na po. Nag-stay kami sa parking area. Kwento-kwentuhan lang kami ni Mami Cookie. Eto na po kami. Bumalik kami. At sobrang aga pa kasi kanina. So alas 2 na rito. Mag-alauna na po ngayon. So sabi nga ng 12:30 bumalik kami eh. Yan. So for sure pwede na po si Mami Cookie dito. Pwede nang pumasok. Ayan. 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 Okay na, pwede na siguro. Open na siguro. Tanong natin. Ayan. Ayan. Esperar de esto. Esperar. Sí, esperar. Después hay gente así. Hay gente así. Hasta avión. Así. Puede dar historia. Historia, sí. Sí. Pero tú no sabes esto. No, Ajá. Pero, Hindi pala alam ni Mami Cookie to. porque o senior. Ajá. Sí. Senior tiene privilegio. Ajá. Sí. Sabi ko kay Mami Cookie, hindi pala alam ni Mami Cookie na pwedeng mag-wheelchair siya. So 60, tinatanong sa amin kung ilan taon siya, sabi ko magsi-60 years old na to. Sabi niya ay kung hindi alam, ganoon pala dito sa airport pagka hindi marunong yung hindi alam yung hindi marunong mag-English o hindi marunong hindi alam ang gagawin, edi ganun lang. Oh. se puede comer. So ayan, magsisiyar muna si Mami Cookie habang nag-aantay. So ayan po mga amigo, si Mami Cookie po ay hinanapan na ng wheelchair, nakuhanan na at siya ay aalis niya. Mami Cookie oh. Aha. Bale Mami Cookie ha. Adios. Bale cuidar, adios. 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 Vale, sentar, señora. Kuya, paano? Ano pangalan ni Kuya? Kuya Mark. Kaya na bahala. Hanggang sa airport, iano mo yan. Hanggang sa may airport, ha? Hanggang sa boarding, ano, ha? O, so ito. Para sa'yo. Siya na bahala. Vale, adios. Kami Cookie, ha? Mandar mi mensaje. Mandar mi mensaje. Okay. Vale. 4 anyo. Vale. Kuya ko na bahala hanggang sa airport ha. Kasi hindi siya marunong mag-Tagalog, English. Spanish. Ero yung flight niya. Ito yung flight niya. 3:55 na. No? Ikaw na bahala. Please. Sige. Salamat kuya. Thank you. Sí, no, esperar. Shanghai. Sí. Vale, Mami Cookie. Ciao. Oskero. So ayun mga amigo, pauwi na po kami at maraming salamat po at maraming salamat sa Lord dahil si Mami Cookie ay may mag-a-assist po sa kanya. Yun po. So ayun po mga amigo, malungkot po pero okay naman din dahil si Mami Cookie naman po makapagpapahinga na rin. Makakasama na rin niya si Tio Victor. Importante po ay nag-enjoy po siya sa pag-stay niya sa Pilipinas sa loob ng halos isang buwan. At syempre, antayin natin kung siya ibabalik. Malay nyo, kapag bumalik siya, kasama niya ang kanyang asawa. So mag-antay po tayo mga amigo. Pero right now, medyo malungkot pero okay naman. Ang mahalaga po ay nag-enjoy siya. Yun naman ang importante. Nag-enjoy po siya sa pagpunta dito sa Pilipinas. So, sulit ang bakasyon ni Mami Cookie para sa akin. So, kayo pa mga amigo, ano pa ang masasabi nyo?
Okay po ba ang ginawa natin mga amigo? Salamat po mga kababayan ko at God bless po. Mabuhay po ang Pilipino.